Ayan mga kubags, i-pick up natin ang ating merch dito sa Jack and Jill. Went up the hill. Ayan, Prince George. Ayan, dito. Ayan, Jack and Jill embroidery. Ayan, pasok tayo. Ayan yung ano nila, mga merch. How big is it? 46 tall? Dami silang dito. So how many are you talking? Mga pen. Like, do you guys have they worn? May sale. So they haven't worn them short? Ganda rin yung merch na itong mga tuk. Ayan. I'm wondering, like, are you guys all like at the shop? Faded workwear, 50% off. Maganda yung ano, camouflage. Big Al. Mga uniform. Ito. Ganda yung best, oh. Storm Tech. Maganda yung trabaho yun. Yung trabaho. Panggala. Yeah, I'm RobTVFilCan. RobTV, yes. Ayan, mga ka-vlog. Whatever, like, this is what I would order, whether you want it orange or blue, orange or navy, but this is the big I was like, this is a large. I feel like you wear a large. Ayan. Tingin tayo dito Yeah, just drag it back over there and I can fold it. ng mga stuff. Ayan. May $3 basket. This one? Yes. For my YouTube. I'm wondering about that. Yeah. So here's your hats. Oh, okay. I never did the. These. Oh, where's the... Oh, the other one doesn't have it. What the heck? Okay, hang on. Okay, thanks. May isa sa mga cup walang YouTube. Yeah. Hindi ka makaka-vlogs. Tapos sa likod pala yung YouTube. Yung pala nag-vlog tayo para cover natin ang ating mga puting buhok. Hindi na magpakulay. Mag-cup na lang. Sa palagay niya. And too large.
medyo may mura. Ito ang price natin mga vlogs. 222.88. Nag-deposit ako ng $50. So minus $50. Yan. Ayan. $172.88. Pabayaran mo pa. Vlogs. Hello mga ka-vlogs. Dito na naman po tayo sa snowy na lugar. Yan po. Ayan. Tingnan nyo yung snow. Ayan. Ayan. Grabe. Or like, hey, this is what's going on, yada yada yada. What's gonna happen here? Do I put a treatment plan in, or can you just accept the one that I put in for them? Yep. So that's it for you. You guys. Hello po mga kababayan, ka-vlogs. Dito po tayo sa Chaa tayo. Ayan. Chaa tayo. Mag-chaa tayo. Bubble tea and wings. Ayan. Tignan natin, bili tayo ng chaa tayo. Ayan. Hello. Oh, look at that. Lotus cheesecake. Black girl. This is the... Oh? Mango or lotus. Here. Stay here. Hey, I'll get your unicorn. No. So that's fine. Hello, kumusta? Ito ang bote. Pwede bang mag-vlog dito? Sa YouTube ko, RobTVFilCanLife. Pwede naman po. Sige po. Para ma-promote ka na naman. Ano sa'yo? Ha? Ano sa'yo? Yung ano, sobrang ba yung... Yung taho? Ano ba yung... Ano ba yung bestseller niyo dito? Lotus cheesecake po yung pinaka-best seller. Yung Lotus. kanina kailangan ng nakain. Eh, kanina sinurp ko tayo. Sa mga Pinoy, yun din. Lotus. Okay. Magkano yun? At ito siya ang So yung mga cheesecake series po is mga popular na, especially yung Lotus. Actually, the rest kasi depende sa customer. Ating ako sa ano, yung regular lang yung premium. Parang gusto ko yung taho. Ako, masarap yung pulinta. Kaya ganun po, taho ko lang. Parang Kasi taho ako. Taho siya yung... Teka lang, ganito ako. Ano ba yun? Taho, Taro milkshake ba yun? Ano ba yung tawag doon? taho, ano po? Taho milkshake. Taho milkshake, okay. Taho, milk tea. Oh, yan. Milk Taho tea, milk okay. tea. Meron akong nakita dyan. Yan na lang kaya, taro cheesecake. Taro cheesecake lang po. Cheesecake. Okay. Or matcha cheesecake. Nakakalit to. Parang... Anong pangalan mo ate? Len po. Len? Kasi
With tapioca po na. Yung sa inyo po. With black pearl, yung taro cheesecake po. So, Okay. Yeah, of course. Yun yung nakapag... ah, Kung wala yun, wala. 2015 po. Mandebit po. sa ABC Mastercard. Ganyan po dito sa taas po. Okay. Ay, ulat po yan. Yung. Gawin ko na yung drinks kasi matagalan ng konti yung taro. Yung Okay. unicorn niya. Mm-hmm. Wala pa. Sige. Ito, tsaa tayo sa Prince George. So, Classic. yung dalawa is $20. Kasi Lotus cheesecake. Mhm. Tapos yung isa, Taro cheesecake cloud. ngayon ba yan? $20. 7.15. Dito. Ayan o. Lovebirds. Yan. Tsaa tayo. Ito si Len, ang may-ari ng tsaa tayo. Ayan, sarap. Hello po. Bubble tea. Ito po yan. Ito po. Sige. Yan na natin. Tara, magsusundo kami ng mga bata. School. Malaman ko. Galing. Yan mga vlogs dito si Dadarama. Meron mga kitchen stuff. Oh. Sa mga bagong dating. Para makamura kayo. Mga kitchen stuff. Ayan, may mga kawali. Splatter screen. Kaso baka hindi magtagal. Ilang buwan mo lang gagamitin. Pero okay na rin to start. Pero yung mga ganito strain na, ayan, mukhang matibay naman siya. $4.25. Ayan. Ito, ganda to. Pag kami kukunin kang ano, naka deep fry. Yan ang pang fishing stuff, car stuff. Yan. Meron siyang music dito kaya hindi ko patatagalin. Friday afternoon, 4:30. Nasa Pine Center Mall. Walang magawa sa bahay. So galing kami sa mga lakad and such kanina. At dito sa food court, ayan yung ating Daddy? scenery dito sa food court. Okay. Magkababata sa Pilipinas, nagkita dito sa Canada. Ayan.
Mismo ang fish truck. Pa-passport na lang. Meron pa rin Sila. din ako. Nakakilala ko to. Hanapin namin. Tapos, hindi ko siya pinansin nun. Baka hindi siya. Tapos nagkita kami ngayon sa Winners. Yung lumang ilo. Tayo mga ka-vlogs, oh. Kasama natin ang mga Ayun, tayo sa galing Pinas. Pag naka-face on ba nila? Ano? Jojo. Anong nga naman ako YouTube channel ako? Ito. RobTVFilCanLife. RobTVFilCanLife. Magsusundo ka ba ba? Anong oras? Alas 10. Ayun, malapit na. I-ready mo na si ano? Si Susu. 15 minutes. Balik kayo rito. Oo. Ano po bukas? Maganda sana. Maganda pagka nag-warm. Baka sa labas. Na, Oh, dapat bukas talaga. summer. Oh. May mga forever young. Oh. Yun, gano'n lang. Grabe yun. Naubos yan. Tapos Buhaysacanada, Friday night. Ayan, oh. Yeah. Hello, Richard. Shout out sa mga taga ano dyan? Pampanga. Ora. May Kenny. Kenny. Kaya tayo. Ikaw, shout out. Hello! Shout out! May yung si ano mo, girlfriend mo. Shout out to Mariel. Princess Rula. Philippines. Bakla? Ayoko yan. Okay. Uy!